Shine News Blast! Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:09 na ng umaga. Itong oras na yan ay hatid sa inyo ng Plumb Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. News Blast. Headlines. News Blast. At sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, 121 indigent Dagupeños tumanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng AIX. Headlines. News Blast. Daan-daang Benmalenians na kinabang sa libreng derma mission at wellness services. Headlines. News Blast. PDRMO Pangasinan at 71st Infantry Battalion nagsagawa ng disaster response training. Headlines. News Blast. Malasiki LGU nagbabala laban sa iligal na bentahan ng subdivided lots. Headlines. News Blast. Orbistondo LGU nagsagawa ng orientation sa drug-free workplace policy at gender sensitivity. Headlines. News Blast. Balonggao OFW family nakinabang sa computer literacy training mula sa OWA. Headlines. News Blast. 1,690 PMDS drivers sa Pangasinan tumanggap ng 5,000 pesos cash aid mula sa DSWD. Headlines. News Blast. OWA Region 1 magdaraos ng wellness session para sa mga seafarers at kanilang pamilya sa La Union. Headlines. News Blast. Samantala, lahat ng mga pampublikong paaralan sa Manawag tumanggap naman ng 50,000 pesos na Brigada Eskwela Aid. Headlines. Sa ating mga national news, 18 ex-marines at ilang senador inarangan na papasok ng session hall. Headlines. News Blast. At NBI muling binuksan ang Brave 18 probe dahil sa bagong testigo at defensor kwenestyon ang motibo ng investigasyon. Headlines. News Blast. Pagpapapalit naman ng liderato ng Senado, walang legal na epekto. At Cayetano, Senate President pa rin, ayon yan kay Attorney Roque. Headlines. News Blast. SP Cayetano kay Escudero, I will be praying for him. Hindi ko kaya na may lalaking senador na umiiyak. Headlines. News Blast. Legalidad naman na biglang pagbabago ng liderato sa Senado, pinuna ng isang abogado. Headlines. News Blast. Sa ating Ronda Pilipinas, Dar Sultan Kudarat nagkaloob ng 1.48 million pesos na farm machinery at agri-inputs sa Tarco. Headlines. News Blast. Sa ating sports news, Brownlee tinapos ang sinimulan ni Abariento sa panalo ng Ginebra at Jamil hindi makapaniwala matapos mapili ng cream line sa PBL draft. Headlines. News Blast.
sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Araw po ngayon ng Biyernes. Okay, thanks God, it's Friday mga kapartners. Ikalima sa buwan ng Hunyo taong 2026. At ang po inyong magiging tagapagbalita kapartner Jan Velgas mga kapartners. Huwag kalimutan mga kapartners at i-share at i-like ang DCRD 981 Top News, SMNI News North Luzon, DCRD SMNI Radio Channel at DCRD SMNI Digital. Samantala sa unang bugso ng ating mga balita. DCRD Sunshine Radio Report. 121 indigent Dagupeños tumanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng AIX. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Sheila Balog. Umabot sa 121 indigent residents ng Dagupan City ang nakatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng Assistance in Crisis Situation o AIX program na isinagawa sa pangasiwa ng City Social Welfare and Development Office at City Treasurer's Office. Kasabay ng pamahagi ng ayuda, isinagawa rin ang SafeNet Lectures at muling ipinaalala ang mga programang yakap at gamot ng PhilHealth. Katuwang ang City Health Office at mga psychometricians na sina Michelle Capito, Mary Yalong at Alea Santos. Naging katuwang din sa aktibidad ang City Disaster Reduction and Management Office upang matiyak ang maayos na daloy ng payout at kaligtasan ng mga benepisyaryo. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, patuloy ang pamamalungsod sa paghahatid ng tulong at serbisyong panlipunan upang masiguro na napapakinabangan ng mamamayan ang programang nakalaan para sa kanila. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast. DCRD Sunshine Radio Report. Samantala, daan-daan namang Ben Malinyans nakinabang sa libreng derma mission at wellness services. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, matagumpay na isinagawa ng lokal ng pamahalaan ng Bimali ang Free Derma Mission at Wellness Services noong Hunyo 3, 2026 sa Bimali Evacuation Center kung saan daan-daang residente ang nakinabang sa libreng tulong pangkalusugan. Pinangunahan ni Mayor Pedro Pete Merera III ang programa, katuwang ang Region 1 Medical Center, Department of Dermatology na naghatid ng libreng konsultasyon sa balat, pamamahagi ng gamot at iba pang wellness services. Nakiisa rin ang Young Living Independent Distributors sa pagbibigay ng essential oils, acupuncture therapy at iba pang serbisyong pangkalusugan habang si First Lady Mayora Ana D. Merera ay naghandog ng libreng hair spa, haircut at feeding program para sa komunidad. Nagpasalamat ang pamalaang bayan sa lahat ng katuwang at volunteer na naging bahagi ng aktibidad na nagpatunay sa patuloy na pagtutok ng Bimali LGU sa kalusugan at kapakanan ng mga mamamayan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat kapartner Lerna sa balitang yan. Samantala matagumpay na isinagawa ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Pangasinan. Katuwang ang 71st Infantry Kaibigan Batalyon ang Disaster Response and Rescue Operations Training na nilahukan ng iba't ibang ahensya. Layunin ng aktibidad na palakasin ang kaalaman, kasanayan at kahandaan ng mga kalahok sa pagtugon sa iba't ibang uri ng sakuna at emergency. Sa pamamagitan ng mga lektura, demonstrasyon at praktikal na pagsasanay na pagyaman ang kakayahan ng mga kalahok sa epektibong disaster response at rescue operations.
Nagpahayag naman ng pasasalamat ang PDRRMO sa lahat ng mga kalahok, tagapagsanay at katuwang na organisasyon na nagbahagi ng kanilang oras at dedikasyon para sa tagumpay ng nasabing programa. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Malasiki LGU nagbabala laban sa illegal na benta ng subdivided lots. Ang nagbabalik sa report kapartner Lerna Hernandez. Nagpaalala ang lokal na pamahalaan ng Malasiki sa publiko na ang pagbebenta at pagmamarket ng subdivided lots nang walang kaukulang permit at pag-aproba mula sa mga ahensya ng pamahalaan ay labag sa batas. Ayon sa LGU, ang pagbebenta ng agricultural land bilang residential lots nang walang tamang dokumento ay maaaring magresulta sa administratibo, sibil at kriminal na pananagutan. Kabilang sa mga kinakailangan dokumento ang Land Conversion Order mula sa DAR, Approved Subdivision Plan, Development Permit mula sa LGU at Certificate of Registration of License at License to Sell mula sa DHSUD. Binalaan ng pamahalaan ng mga lalabag na maaari silang mapatawan ng multa at pagkakakulong alinsunod sa Presidential Decree No. 957, Republic Act No. 9646, at iba pang umiiral na batas. Pinayuhan din ang publiko na maging mapanuri sa transaksyon sa lupa upang maiwasan ang problemang legal o illegal. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Kapartner News Blast. Samantala, sa iba pa nating mga balita, Orbistondo LGU nagsagawa ng orientation sa drug-free workplace policy at gender sensitivity. Ang buong detalye ng report niya nihatid sa inyo ni kapartner Vienver Gabinya. Matagumpay na isagawa ng lokal na pamahalaan ng Orbistondo Orientation Lecture on the Drug-Free Workplace Policy with Gender Sensitivity sa Orbistondo Sports Complex. Pinangunahan ni Mayor Modesto M. Operanya ang aktibidad na dinaluhan ng mga kawani ng munisipyo kasama sina Vice Mayor Alexis G. De La Vega, Councilor June Licuanan at Count Joel M. Frias sa inisyatiba ng Chief Administrative Office Cadalin R. Pascaran, MLGO Bienvenido L. Tamandong at ang LGU ADAC. Layunin ng programa na palawakin ang kaalaman ng mga empleyado hinggil sa pagpapanatili ng drug-free workplace kasabay ng pagtataguyod ng paggalang, pagkapantay-pantay at gender sensitivity. Katuwang ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, pinagtitibay ng LGU Orbistondo ang mandato na maghatid ng ligtas, responsable at makataong serbisyo publiko para sa mamamayan. Para sa Diyos sa Pilipinas kumahal, si Vienver Gabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, Balungaw OFW families na kinabang sa computer literacy training mula OWA. Nagbabalik sa report kapartner Sheila Balog. Ilan sa mga pamilya ng overseas Filipino workers sa Balungaw ang nakatanggap ng computer-based information technology training na isinagawa ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Region 1. Layunin ng pagsasanay na palakasin ng computer literacy competence ng mga OFWs at kanilang dependents upang makatulong sa kanilang hinaharap na karera. Ang aktibidad ay isinagawa sa tulong ng Migrant Desk Officer at mga suporta ng Municipal Mayor na nagbibigay daan sa partisipasyon ng mga piling pamilya ng OFWs. Nakiisa rin ang Balungaw OFW and Family Association upang tumulong sa pagsasagawa ng training na nagpapatunay na sa patuloy na pagtutok ng LGU at OWA sa kapakanan ng mga OFWs at kanilang pamilya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Samantala, umaabot naman sa 1,690 kwalipikadong private express and messenger delivery service o PMDS drivers at riders mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan ang tumanggap ng 5,000 pesos na cash relief assistance mula sa Department of Social Welfare Development Field Office 1 o DSWD FO1 noong Hunyo 3. Isinagawa ang payout sa dalawang sites sa Lingayen at Ordaneta City kasunod ng naunang pamamahagi ng ayuda para sa mga miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association o TODA at Jeepney Operators and Drivers Association o JODA nitong Abril at Mayo. Kabuoang 8,450,000 pesos ang inilaan para sa mga benepisyaryo sa Pangasinan na makakatulong upang maipagpatuloy nila ang paghatid ng serbisyo at produkto sa iba't ibang lugar sa Region 1. Matatandaan na sinimulan na rin ng DSWD ang payout para sa PMDS drivers noong nakarang linggo sa Ilocos Sur at Ilocos Norte bilang bahagi ng tuloy-tuloy na programa ng pamahalaan para sa mga transport sectors workers. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. OWA Region 1 magdaraos naman ng wellness session para sa mga seafarers at kanilang pamilya sa La Union. Ang detalye ng report ni atid sa inyo ni kapartner Sonny Flo. Inimbintahan ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Region 1 ang mga seafarers na residente ng La Union at ang kanilang mga asawa na lumahok sa programang Sailing Strong, Supporting the Mental Health and Well-Being of Filipino Seafarers. Ang aktibidad ay isang one-day wellness session na gaganapin sa Hunyo 16, 2026 Martes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa J&V Hotel and Resort, Sevilla City of San Fernando, La Union. Layunin itong palakasin ang mental health, emotional resilience at kabuang kapakanan ng mga marino at kanilang pamilya. Partikular na nakatuon ang programa sa mga seafarers na kasalukuyang nakabakasyon at sa mga asawa ng mga marino na nasa barko upang matulungan silang harapin ang mga hamon ng buhay sa dagat at sa tahanan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sonny Flo kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Muling detalye ng ating mga regional news sa lahat ng pampublikong paaralan sa Manawag. Tumanggap naman ng 50,000 pesos na Brigada Eskwela Aid. Ang buong detalye ng report yan, ihatid sa inyo ni kapartner Vian Vergabinya. Nagkaloob ang lokal na pamahalaan ng Manawag ng 50,000 pesos tulong pinansyal sa bawat pampublikong paaralan sa bayan bilang suporta sa Brigada Eskwela 2026. Layunin ng ayuda na matustusan ang mga proyekto para sa pagpapabuti ng pasilidad, pagkukumpuni at iba pang pangailangan sa paghahanda sa pagbubukas ng klase. Pinangunahan ni Mayor Jeremy Greco Doc o Doc Ming Rosario ang turnover ceremony kasama sina Municipal Treasurer Perla E. Maduro at Municipal Budget Officer Edgar A. Valdez sa formal na nag-abot ng mga cheque sa Schools Division Superintendent Vivian Luz Pagatpatan. Dumalo rin sa seremonya ang mga school heads mula sa iba't ibang pampublikong paaralan sa Manawag kasama sina Public Schools District Supervisor Dr. Nelda Pira Manawag 1 at Dr. Leody S. Tagulao, Manawag 2. Ayon sa LGU, taon-taon nila pinagtitibay ang pakikipag-ugnayan sa sektor ng edukasyon upang matiyak na ang mga paaralan ay may ligtas, maayos at kaaya-ayang kapaligiran para sa lahat ng mag-aaral. Para sa Diyos sa Pilipinas Kumahal, si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Oras na po natin mga kapartners, alas 6:28 na ng umaga at ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. Kasama na rin dyan mga kapartners ang Angel's Pizza Lucao. Sa pagpapatuloy ng ating mga balitaan mga kapartners sa unang bugso ng ating mga national news. 18 ex-Marines at ilang senador hinarangan papasok ng session hall. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Jason Rubrico. Sino ba siya dito sa Senate? Yes, you are a Secretary of the Republic of the Philippines, but this is the Senate of the Philippines. Senator ako. So bakit mo ko hinaharang? Di ko yan maintindihan kung ba't mo ginawa yun. Ito ang reaksyon ni Senator Pia Cayetano matapos umanong pigilan ni Interior Secretary John Vic Remulla ang pagpasok ng 18 ex-Marines sa session hall ng Senado. Ang mga dating sundalo ay inimbitahang maging resource persons sa investigasyon ng Blue Ribbon Committee kaugnay ng mga kontrobersyal na flood control projects at umano'y pamamahagi ng mali-maletang pera. Makikita sa video na inakbayan ni Cayetano ang mga dating Marines habang nagkaroon ng komosyon sa entrada ng plenaryo. Nagkaroon din ng tulakan sa pagitan ni Senator Robin Hood Padilla at Secretary Remulla. Ngunit mariing itinanggi ni Remulla na hinarangan niya ang mga resource person pati na sina Cayetano at Padilla. Lang ako, di ba? Opo. Hindi dapat di ba? Palabas na ako eh. Just checked up, tapos bigla na lang a whole gang went up and I didn't have the security with me, nothing. So I was trying to block. I could not have blocked them alone. Ayon kay Remulla, palabas na siya ng gusali nang mangyari ang insidente at wala siyang kasama o security personnel na maaaring tumulong sa pagharang sa sinuman. Iginit niyang wala siyang intensyong hadlangan ang grupo. Pero hindi ito pinaniwalaan ni Cayetano. Hindi yata. Kasi nakita ng staff ko na may iba siyang kasama. Tsaka may video nandun. Naglalakad ako dito. Pag hindi ka umalis, hinarang mo ako, di ba, kuya? Di ba? Tsaka tatayo ka din sa harap ko, di ba? Kung nakita mo ko, tapos gusto mo lang kawayan, di sabi mo, hi, Sin! Hi! Pero kung tatayo ka sa harap ko, nakaganon ka, ano tawag mo doon? Ano po masasabi? Sorry, I cannot appreciate somebody standing in front of me and I'm trying to move forward. Di naman ako nagmamalaki, pero I would think naman na, excuse me, pwede pang makidaan? Sa isang pahayag naman, iginit ni Senator Padilla na wala umano siyang intensyong saklawan ang kapangyarihan ng sinuman at hindi niya magagawa ang ibinibintang na siya ang nagpasimula ng kaguluhan sa Senado. Iginit ni Padilla na ang mga CCTV at mga video ng media ang magpapatunay na siya ang nagtatawag ng pagkalma mula pa lamang sa simula ng insidente. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. NBI muling binuksan ang Brave 18 probe dahil sa bagong testigo at defensor kinwestiyon ang motibo ng investigasyon. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Cherry Light. Sa isang press conference, kinumpirma ni NBI Director Melvin Matibag na natapos na ng ahensya ang unang investigasyon at nakapanayam na nila ang lahat ng 18 miyembro ng tinaguriang 18 Braves. Ayon sa NBI, 5 lamang sa mga ito ang lumagda sa kanilang mga salaysay, habang 13 ang hindi nakapirma matapos umanong payuhan ng kanilang abogado na si Attorney Baligot na huwag lagdaan ang mga dokumento. Sinabi ni Matibag na naisumiti na ng NBI ang kanilang ulat sa Office of the Ombudsman at Department of Justice matapos makakalap ng mga dokumento at testimonya. Gayunman, muling nabuksan ang kaso matapos lumutang ang isang bagong testigo na nagsumiti ng sinumpaang salaysay at nagbigay umano ng impormasyon kaugnay sa mga aligasyon ng pagbabayad at paghihikayat sa ilang testigo. Sa kanilang affidavit, pinangalanan umano si defensor at inilahat ang aligasyon na may iniaalok na halagang hanggang 5 milyong piso kapalit ng testimonya. Dahil dito, nagpalabas ang NBI noong Hunyo 2 ng sabpina kay defensor at sa iba pang individual na nabanggit sa salaysay upang bigyang linaw ang mga aligasyon. Nilinaw naman ni Matibag na bahagi pa lamang ito ng verifikasyon ng NBI at hindi pa kumpirmado ang mga paratang. Ang ginawa namin itong June 2 yata, Tuesday yata, nagpa-issue ako ng sabpina para imbestigahan ulit yung miyembro ng 18 Marines na binabanggit ng individual at saka si
Mike Defensor, pinapasapuin na ulit namin dito para mag-appear. Para magbigay linaw doon sa testimonyang binigay nitong individual na related doon sa 18 Marines. Mariing itinanggi naman ni Defensor ang mga aligasyon at kinuwestiyon ang direksyon ng investigasyon ng NBI. Ayon sa dating kongresista, kahalintulad umano ito na nangyari noong kay Sergeant Goteza, kung saan sinasabing may pinapirma ring salaysay na nag-uugnay sa kanya at kay Senador Rodante Marcoleta sa umano'y pagbabayad kapalit ng testimonya. Iginiit ni Defensor na walang indikasyon sa publiko na binayaran o tiniruan ang mga nagsasalita dahil natural at kusa umano ang kanilang mga pahayag. Anya, sa halip na tutukan ng mga nagsasalita, dapat suriin ng mga investigador ang laman ng kanilang mga ibinubunyag at sundan ang mga detalye na maaaring magbigay linaw sa umano'y sistematikong katiwalian ng kanilang inilalantad. Huwag mong sayangin ang pondo ng gobyerno para patahimikin yung mga nagsasalita. Gamitin mo ang resources ng NBI, ang poder ng NBI para imbestigan ang totoong issue ang nakawan dito sa ating bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Cherry Light, SMNA News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, pagpapalit ng liderato sa Senado, walang legal na epekto. Cayetano, Senate President pa rin. Ayon yan kay Atty. Roque. Ang buong detalye ng report ni atid sa inyo ni partner Daniela Paulite. Walang legal na epekto ang umunoy pagpapalit ng liderato sa Senado ng dating minority bloc ayon kay dating presidential spokesperson Atty. Harry Roque. Gate ni Roque, walang sapat na bilang ang solid bloc na 11 kahit pakasama si Senator Cheese Escudero para makabuo ng quorum at magdesisyon na magpalit ng liderato sa Senado. Ayon pa sa kanya, nananatiling lehitimong Senate President si Senator Alan Peter Cayetano, pati na rin ang umiiral na chairmanship ng mga senador. Ang quorum po ay base pa rin sa 24 mga senador dahil 24 naman po talaga meron tayong mga senador. No? Kaya nagtatago, kaya nakakulong. Ang numero po ng Senado ay 24 at ang lengguwahe ng saligang batas, ang quorum ay mayorya ng lahat ng mga senador. At yan po ay simple mathematics. 12 plus 1 equals 13. Matatanda ang idineklara ng minorya na may quorum sa Senado matapos dumalo sa sesyon si Senator Cheese Escudero na lumipat sa kanilang hanay. Dahil dito umabot sa 12 ang bilang ng mga senador na nasa plenaryo. Ginamit ng minorya ang Avellino versus Cuenco ruling kung saan hindi isinama sa bilang si Senator Jinggoy Estrada na kasalukuyang nakakulong kaugnay ng mga kasong plunder at graft. Gayon din si Senator Ronald Bato de la Rosa na hindi dumadalo sa mga sesyon dahil sa banta ng pag-aresto kaugnay ng warrant na inilabas ng International Criminal Court. Binatikos din ni Roque ang umano'y maling paggamit ng bagong mayorya sa kasong Avellino versus Cuenca bilang batayan ng kanilang posisyon sa quorum. Ibang nangyari dun sa Avellino versus Cuenca. Nagsimula sila, meron silang quorum. At matapos mag-walk out, siyempre, ang prinsipyo na sinabi sa Avellino versus Cuenca ay kapag merong quorum sa simula, ay miski sila ay mag-walk out, magkakaroon pa rin ng quorum. No? Hindi po ganyan ang nangyari ngayon. Naniniwala si Roque na ang tunay na layunin ng bagong mayorya ay pigilan ang investigasyon ng Blue Ribbon Committee kaugnay sa umunoy flood control anomaly. Gayunman, naituloy pa rin ang pagdinig ng komite ngayong araw kasama ang 18 ex-Marines sa kabila ng pahayag ni Senator Erwin Tulfo na ipagpapaliban ito sa June 8. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniela Paulita, SMNI News. Ka-partner News Blast. Sunshine News Blast. Kaugnay pa rin sa balitang yan. Nagpapatuloy naman ang banggaan sa liderato ng Senado matapos magpahiwatig Senator sa Alan Peter Cayetano at Sherwin Gatchalian na kapwa nila pamumunuan ang gaganaping impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Giit ni Cayetano, siya pa rin ang tumatayong lehitimong Senate President kaya't siya ang may konstitusyonal na karapatang magsilbi bilang presiding officer ng paglilitis. Anya, labag sa panuntunan ng kapulungan ang ginawang pagpapatalisik sa kanya ng paksyon ni Gatchalian dahil kulang ang mga ito sa kinakailangang bilang ng boto. Bineltohan naman ito ni Gatchalian at ipiniliwanag na bilang bagong halal na acting Senate President, automatiko sa ilalim ng mga patakaran na siya ang mamamahala sa pagdinig. Dahil sa pagbabago sa liderato, sinabi ni Gatchalian na kakailanganin ding muling manumpa bilang mga hurado
ang mga miyembro ng Senado bago formal na mag-umpisa ang paglilitis sa darating na Hulyo 6. Sunshine News Blast. Inakusahan ni Senate President Alan Peter Cayetano Malacañang na nakikipagpulong at nakikipagkoordinasyon sa 11 senador na kaalyado ni Senador Sherwin Gatchalian. Ito ay matapos ideklara ng grupo ni Gatchalian na bakante ang lahat ng posisyon sa Senado at hirangin na ito bilang acting Senate President kasama ang 12 mambabatas. Giit ni Cayetano, siya pa rin ang legal na pinuno ng Senado dahil hindi pa nakakuha ng 13 boto ang kanilang panig para formal na maghalal ng bagong pinuno. Pinayuhan din niya ang palasyo na magpatawag na lamang ng special session ng Kongreso kapag nakabuo na sila ng sapat na boto upang tuluyang maayos ang kaguluhan sa liderato. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. SP Cayetano kay Escudero, I will be praying for him. Hindi ko kaya na may lalaking senador na umiiyak. Ang buong detalye ng report ni atid sa inyo ni kapartner Sheena Torno. Ayon nga sa Solid Block 12, ito yung bagong mayorya dito sa Senado, no? Nasa 2 hanggang 3 pa raw na mga senador sa Cayetano Block yung nililigawan para lumipat sa kanilang grupo. Ayon kay Senate President Alan Peter Cayetano, hindi na raw siya magtataka dahil nangingialam umano dito ang Malacañang. Katulad na lamang sa nangyari kay Senator Cheese Escudero. I'm praying for him. I know his circumstance. Ang Senado. Yan ang munting mensahe ni Senate President Alan Peter Cayetano sa kanyang kaibigan at kapwa-senador na si Cheese Escudero. Kasunod yan ang pagtalo ni Escudero sa grupo ni Senator Tito Soto III ditong Miyerkules. Sinabi ni Cayetano alam niya ang dahilan kung bakit napilitan ng mambabatas na bumaliktad dahil umano sa pressure ng Administrasyong Marcos. I'm just human, but pinakamabigat sa akin, pag lalaki umiyak. Makita ko yung kapwa-senador na umiiyak, na may kaso sila, na hindi sila guilty, pero pinipilit silang sumunod. Mabigat sa akin yon. Si Escudero, isa sa mga senador na target sampahan ng kaso ng Office of the Ombudsman dahil umano sa kaugnayan niya sa flood control scandal. Posibleng malabo na itong mangyari umano matapos kumala sa Cayetano Block. Ani Cayetano, si Senator Jinggoy Estrada nga raw ay matagal nang tinawagan at tinatakot laban sa kanyang mga kaso. Ilalabas sa inyo yung ebidensya ng mga tumatawag sa kanya, nasa kabinete yung mga yon, na ino-offer nga na wala na siyang kaso, na basta't huwag siyang aalis. That was not the first time that happened. It happened in February nung si Senator Legarda. At least 3 o baka 4 silang tinawagan. Etong 11 nagmi-meeting to with Malacañang. Samantala, patuloy pa rin ang girian sa usapin ng liderato sa Senado. Muling iginiit ni Cayetano na base sa konstitusyon at Senate rules, maaari lamang makapagdeklara ng quorum sa Senado kung may 13 o higit pang senador. Hindi rin dapat maaring ideklara ang lahat ng seats na bakante kung nasa 12 lamang. Wala rin nakasad-anya sa batas na maaring mangialam ang hekutibo sa lehislatura. Ang Senado na kinokontrol ng Malacañang ay hindi tunay na Senado. And you saw how they did it, diba? May mga behind the scenes yan, kaya sabi ko nga, you read between the lines kung ano nangyari. But what is the reality? The reality is, I was elected by 13. The Constitution, the Senate rule says, hindi ka pwedeng palitan kung hindi 13. So wala silang 13, so wala silang quorum. Kahit anong i-invento nila sa kanilang justification, hindi totoo yun. Pinuna rin ni Cayetano ang pahayag ng Solid Block 12 na nais na nilang magtrabaho, ngunit tila mas inuna pa umano ang paghahati ng mga chairmanship. Nung nag-session sila, may 12 sila, sabi nila may quorum. Anong ginawa nila? Nag-CA meeting ba sila? Technically, they can have a session till tomorrow. Hindi. Nag-adjourn sine die. Pinasa ba nila yung sa ospital, sa pasyente? Nasa agenda yun, pwede lang pa. Hindi nila pinasa. So makikita mo, they're talking about power.
Kung si Senator Pia Cayetano naman ang tatanungin ay bukas siya sakaling magpatupad o magsagawa ng special session si Pangulong Bongbong Marcos. May patutsada lamang siya sa Senado, may patutsada lamang ang senadora sa Solid Block 12. Pag hindi kami nagkasundo, all of us can decide, we can have a vote to change the Senate President. That's all it takes. It's very simple. You just need 13 people to change the Senate President because the majority of the senators do not like the Senate President anymore. But you cannot decide, 3 kami, 5 kami, 12 kami, ayaw na namin, we will conduct our own session. Hindi pwede yun. Sila nga, habang nila lagi lang tinuturo yung rules, tapos hindi nila sinusundan. Daraw makipag-usap itong si Senator Wing Gatchalian na siya ring itinalaga bilang Senate Pro Tempore at Acting Senate President ng bagong mayorya sa kay Senator Alan Peter Cayetano na siya ring Senate President at siya ring nangunguna sa Cayetano Block. Handa raw siya makipag-usap para maresolba yung girian ng dalawang grupo. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Muling detalye ng ating mga national news. Legalidad ng biglang pagbabago ng liderato sa Senado, pinuna ng isang abogado. Ang buong detalye ng report niya nihatid sa inyo ni Kapartner Prince Tripoli. Ayon kay Attorney Harold Respicio, Vice Mayor ng Reyna Mercedes Isabela, mali ang ipinatupad na pagbabago sa pamunuan ng Senado. Anya, sa ilalim ng konstitusyon, kinakailangan ng isang malinaw na mayorya o quorum upang makapagsagawa ng anumang opisyal na transaksyon, kabilang ang pagpapalit ng liderato at maging ang pwesto sa mga komite nito. Mali yung ginawa nila kahapon dahil ayon sa ating konstitusyon, for a Senate to do business, ibig sabihin including para palitan at i-declare na vacant lahat ng mga committee ay dapat 13 majority. Dagdag pa niya, may ilang nagdedepensa na mas mababa raw ang bilang ng kinakailangang mayorya. Mula 24 ay naging 22 na lamang dahil ang 2 miyembro ay hindi raw itinuturing na effective functioning members. Subalit, iginiit ni Respicio na mali ang interpretasyong ito gamit ang Cuenco case. Pero mali po yun. Doon po kasi sa Cuenco na case, parang ganitong nangyari din. Si Abelino, siya yung Senate President, tapos si Cuenco, siya yung parang si Gatchalian ngayon. Pinalitan nila si Abelino. Ipinaliwanag rin niya na sa lumang kaso, kaya nabawasan ang basihan ng mayorya ay dahil ang isang senador ay nasa ibang bansa. Kaya't ang 12 miyembrong nag-convene ay itinuring na mayorya ng mga natitirang nasa jurisdiksyon ng Pilipinas. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyon, hindi daw ito pwedeng dahilan laban sa mga residenteng senador. Ngayon, hindi pwede kasi yung sinasabi nila na hindi mo pwedeng makompel si Jinggoy at si Bato na mag-attend ay hindi po totoo. Anya, ang tamang hakbang kung walang quorum ay mag-issue ng warrant upang mapilitang dumalo ang mga miyembro sa sesyon at maitama ang legalidad ng pagpupulo. Gate ni Respicio, hindi dapat basta-basta ginagamit ang Cuenco case dahil walang napatunayang nasa labas ng bansa sa mga mambabatas ngayon sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Dagdag nito, ipinapakita lamang nito ang kahalagahan ng tamang pag-unawa sa konstitusyon at sa legal na proseso bago isagawa ang anumang pagpapalit ng liderato. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Prince Tripoli, SMNA News. Partner News Blast. Pilipinas. Sa atin namang Ronda Pilipinas, mga kapartners, matagumpay na isinagawa ng Department of Agrarian Reform o DAR, Sultan Kudarat, ang turnover ceremony ng mga farm machinery, equipment at agricultural inputs sa Tambak Agrarian Reform Cooperative o TARCO sa Barangay Tambak, Lambayong. Sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program, nakatanggap ang kooperatiba ng tulong na nagkakahalaga ng mahigit sa 1 milyon at kabilang ang 4-wheel drive traktora na may rotary tiller, stationary rice mill at mga pataba na makikinabang ang 66 na Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs. Dumalo sa nasabing seremonya ang mga kinatawan mula sa DAR Provincial Office na pinangunahan ni Charles Jacon Genesa, kasama ang Maro Cynthia Dardo, Parcom Representative Emily Ruto, mga opisyal ng Barangay Tambak at mga miyembro ng TARCO.
Nagpayag naman ng pasasalamat si Tarco Project Manager Neknik Kabuntalan sa Dar Sultan Kudarat sa pamumuno ni Parpo II Abdullah Balindong at kay Dar Secretary Conrado Estrella III sa patuloy na suporta at programang nakakatulong sa mga magsasaka. Sports News Blast. Sa atin namang balitang pampalakasan, Brownlee tinapos ang sinimula ni Abariento sa panalo ng Ginebra at Jamil hindi makapaniwala matapos mapili ng Creamline sa PVL Draft. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ni partner Carlo de la Peña. Naging susi si Abariento sa pagbangon ng Ginebra sa fourth quarter matapos magpasok ng magkasunod na 4-point shots na nagbalik sa kalamangan ng Gene Kings 100-97. Ngunit nakatabla ang TNT sa tres ni RR Pogoy na may 10 segundo na lamang sa orasan na nagbukas ng pagkakataon para sa isa pang game-winning shot ni Brownlee. Sa nalalabing 0.6 seconds na ipasok ni Brownlee ang fadeaway jumper laban kay Chris Maculo upang ihatid ang 102-100 na panalo ng Ginebra at ang 1-0 na bentahe sa serye. Bagaman si Brownlee ang naging bayani sa pagtatapos ng laro, kinilala nito ang malaking ambag ni Abariento sa kanilang comeback win. Samantala, aminado si Barbie Hamili na hindi niya inaasahang mapipili ng Creamline sa draft. Ayon kay Hamili, naging espesyal ang karanasan dahil makakasama niya ngayon ng ilan sa mga volleyball stars na dati lamang niyang hinahangaan, kabilang si Gemma Galanza. Sa kabila ng matinding kompetisyon sa roster ng Pool Smashers, determinado siyang patunayan ang kanyang kakayahan sa kanyang rookie season. Nagningning si Hamili sa PVL Draft Combine dahil sa kanyang athleticism at explosiveness na nagpalakas sa kanyang draft stock bago ang seleksyon. Ngayon nakatuon na ang kanyang pansin sa paghahanda para sa panibagong yugto ng kanyang volleyball career kasama ang Creamline. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Kahit pamalagay sa aking buhay, aking iaalay ang aking buhay para sa kanyang mga salita. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At yan ang kalipunan ng mga balita na nakalap ng buong puwersa ng DZRD News and Information Center ngayong araw po ng Biyernes. Thank God it's Friday mga kapartners. Maulan na umaga sa ating lahat mga kapartners. At good morning pa rin sa lahat ng mga nakantabay sa ating Facebook page. Good morning. At sa ngalan ng ating mga nakasama dyan sa technical side, kapartner Jeff, sa ating station manager Mr. J. Mendoza at sa ating mahal na pastor, Pastor Apollo C. Quibloy. Good morning po, Pastor. At ako po nyo, naging tagapagbalita kapartner John Velgas. Antabayan ng mga kapartners ang ating susunod na programang Kapiyan at Balitan sa Sunshine ni kapartner Jerry Pogi Kambay. Naimbaga agsapa, naimbaga bigata, masantos siya kabusan at sikin amin. Maayong buntag, ganin yung tanan mga kapartners. May the Almighty Father bless us all. Sumasambulat